Barangay 269, mga manay. Sa isang araw ko pa Piling sila Hello mga manoy! Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! So, patawid kami mamaya ngayon mga manoy sa sa kabilang karsada. So, nandito pa rin sila ngayon mga manoy sa kahabaan ng Claro and Recto. Dito po yan sa may Divisoria. Actually, galing kami rito sa may Ilaya. Ilaya Shopping Center. Kaya yan po, yung Ilaya na yan. So, yan. So, patawid kami ngayon sa kabila. Yan po sila. So napakaraming tao ngayon dito mga manay sa Divisoria ngayon. Halos dikita na eh. Wala na yung social distancing. Ayan. So papasok kami dito sa Barangay 269. So Barangay 269 mga manay. Sa isang araw ko pa Piling sila Ayan, okay. Ito, may nag-request. Nag-request si sir. Ayan. Ayan, nag-request si sir. Okay. Ayan, okay. Thank you, sir. Thank you. Ayan, okay. Thank you, sir. Ayan, request. Maganda to. Thank you po sir. Thank you po. So, maraming salamat po, sir. Thank you po. Sa isang larawan pa Piling sila Kumbaga, pinayagan ni sir na tumugtog dito. Niyaya niya. Bait ni sir. Ayan po. Ayan po yung butihing pulis na nagpaupo kay Sir Eddie rito. Hanggang sa sandal ito kung magbabago Galing ko man yung damdamin natin yung pag-itrato Ngunit sa'yo, ewan ko ikaw ba'y mga buwan tayo'y magkaroon Kapit kamay tayong dalawa Nagangiti at kapwa saya Ang tunay na pagmamahal Nagalarang kahit basta Isa'y tumiyak puso ko Kulay na ito ng buhay ko Mabalik ang ligayang iba Salamat sa larawan ko pa Hanggang sa nalilito Di ako magbabago Tagalay ko pa rin ang dating umag-itira ko Ngunit sa'yo, ewan ko Ikaw ba'y mga buwan tayo magkaroon Kapit kamay tayong dalawa Nakangiti at kapwa Masaya Ang tunay na pagmamahal Nagalarang kahit Ayan yung mga mababait na pulis dito mga manay na nagpahintulot para kumanta si Sir Eddie rito. Mabalik ang ligayang iba Salamat sa larawan pa
Bisaya mga manay, wala, hindi nila dala yung drums. Aking pinustahan sa manok na pula. Mukhang tatamay na nagsimula sa lubukan. Manok na pula, bigla tinamaan, nag-iwang-iwang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan. Hindi na nakatayo, patay na buwan. Ang perang ulog sa Palawan, tinalo ko sa sakupan. Nung umuwi sa aming bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang aking daring lansan. Ako'y hanap ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke po. Pero ang misis ko hindi malakad. Narating ako, basa-basa umaga. Ang darling ko ay babalik lang siya sa tapat ko. Kaya ang sipa niya ay sinapal ako. Dati rin pala sadyang nagsaartida. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Ang perang dapat sa anak ko, tinalo ko. Nagpilit ka lang, di manyo, kaya't inastigan ng darling ko. Nang dahil sa sugal na pamako, kaya ako yung sumero, nag-asarado. Thank you po. Nag-request si sir ng Christmas song. At first, Merry Christmas sa inyo lahat po. Yan. Naging po tayo sa mga tingwali at mga tayo natukutan. Mahirap po mawala ng pera at pinaghihirapan. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga ano pa darating. Walang iba hinihingi. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Ayan. Nagsisimula ng mag-vlog si Rian. Ayan. Subscribe po kayo kay Rian. Ayoko Ayan. na Hello, Rian. magising. Pag-ibig ko'y iyong kahit na hindi gusto. Ang buhay ko ito ay lagi lang sa'yo. Sana'y huwag magbabaon ang matamis mong pagtingin. Kahit
day. Pag-ibig ko'y kaparin. Hello mga manoy, hello mga manay. Kumusta po kayong lahat dyan? Ngayon ay araw ng Biyernes. Weekend po, happy weekend po sa lahat. At ngayon ay petsa 4 ng Nobyembre. Yan. Nobyembre, excuse me, December pala. 4 po ng Disyembre. Yan, 21 days at Pasko na. Pero bago pa sumapit ang Kapaskuhan, magkakaroon po tayo ng shoutout po muna. Pero bago po muna tayo mag-shoutout mga manoy mga manay, gusto ko po muna sa inyo, idulog sa inyo yung bagong channel po na ginawa ni Rian. Siya na po ang gumawa ng kanyang channel. Rian Morales po ang kanyang channel mga manoy mga manay. At aayusin ko pa yung channel niya kasi hindi pa nga ayos yung yung pagkakagawa ng channel niya. Basta nakagawa lang siya ng channel niya para makapag-upload na raw siya, makapag-vlog siya. So, desidido po yung ating idol na drummer, si batang sikat na drummer na si Rian. Siyempre, may kasama siya si Reynelyn. Yun nga lang, hindi nakakasama sa ngayon. So, hindi natin napagkikita si Reynelyn. Pero ang pag-usapan po muna natin yan ay si Rian, kasi si Rian ito talagang desidido po mga manay na maging vlogger na rin. So tuturuan ko siya, i-guide ko siya kung paano ang tamang pagbablog, saka ibibigay ko sa kanya yung mga extra ko rito mga accessories pagbablog. At siyempre i-explain ko na rin sa kanya kung paano pagkuha ng tamang video. At siyempre, yung i-edit niyan, siyempre hindi niya pa kayang i-edit yan. Kung ano lang makuha niya, pwede niyang i-upload yun. Pwede naman po yun. Pero siyempre, kailangan pong i-guide. Tuturuan po siya. At nangako naman ako sa kanya na pagpunta ko rin sa kanila, gagawa kami ng short film, parang teaser ng kanyang channel, parang pinaka-intro. So, yun po, abangan niyo po yun. So, muli po, tulungan po natin si Rian, i-subscribe po natin ang kanyang channel, Rian Morales. So isasama ko po yung pinaka-link ng channel niya dito sa description ng aking i-upload ngayon. At isasama ko rin po. Ito po yung kanyang channel, ito po. So ayan, okay? So subscribe po tayo sa channel ng ating batang drummer na si Rian Morales. Yan, okay? So dumako na po tayo sa ating shoutout portion. Sabi ni Sir Armando Rica Plaza, good evening Sir Hilbal, turuan mo si Rian mag-vlog para may income siya sa YouTube. Ano po ba kailangan pag nag-vlog at paano po magkaroon ng music pag live? God bless po sa pa-shoutout kina Rian at Reynelyn. And yung kung gusto niyo magkaroon ng kumbaga background music pagka magla-live kayo sa live stream kayo sa YouTube, kailangan niyo pong bumili ng B8. Ako bumili pa ako ng B8, kaya lang yung B8 hindi ko pa po napapagana yung B8 sound card. Anyway, maraming salamat po Sir Armando Rica Plaza ng Aplaya, Bawan, Batangas. Next, sabi naman ni Sir Leo Escote, Sir Hilbal, pa-shoutout na lang kina Rian at Tatay Eddie. Bakit po di na nakasama si Reynelyn sa mga gigs nila? Lagi ako manuod sa kanila. God bless na lang po sa inyo. Kaya maraming salamat po Sir Leo Escote. Kung hindi nyo po napagkikita niya si Reynelyn, talaga pong hindi po muna talaga sinasama dahil sa mga kadahilanang hindi natin hawak. Hindi ko rin hawak. Okay, maraming salamat po Sir Leo Escote. Next, sabi naman ni Sir Danny Sarmiento, shoutout po sa mga co-work ko dito. Thank you po Sir Hill from Saudi Arabia. Yoy, mga kababayan natin dyan sa Saudi Arabia. Ayan, ako dati rin po ako nakapagtrabaho dyan sa Riyadh. Siguro mga almost 10 years na ako nagtrabaho dyan sa Riyadh. Dyan ako sa Exit 18. Una, Exit 16, napunta na Exit 17, and then napunta kami ng Exit 18.
hanggang sa nag-exit na talaga ako. So maraming salamat. Shoutout nga pala sa ating mga OFW dyan, sa mga kasamahan ni Sir Danny Sarmiento. Ingat-ingat po kayo lagi dyan mga sir. Yan, okay. Maraming salamat po Sir Danny Sarmiento. Next. Sabi ni Sir Mahmoud Datu Manong, pa-shout out naman sa dalawang batang drummers, Renalyn at Rian. Sukran, yan. Renalyn and Rian, shout out daw po sa inyo, sabi ni Sir Mahmoud Datu Manong. Up1 Sir, up1 Habibi. Next. Sabi ni Roxanne Orkawa, good morning Sir Bal. Sana ma-shoutout mo rin ako someday. Siguro ang ibig niya sabihin, mapasama siya doon sa bayanihan. Huwag po kayong mag-alala, Ma'am Roxanne Orkawa. At sa mga susunod na post ko, isasama ko po kayo sa bayanihan. Okay? Maraming salamat po, Ma'am Roxanne. Sabi naman ni Sir Hernan Porteo, Sir Hill, pwede mahapot FB account mo, mag-PM ako sa imo. At pag may channel na si Rian, isubscribe mo sulot. Pa-shoutout sabi kay Rian, salamat Noy, God bless. Okay, maraming salamat. Diyos mabalos po. Salamat po nun Manoy Herman Porteo. Yung FB ko po ay Berhindi Balyaran. Yung po yung aking FB. Pwede mo ako dyan i-add. At pwede ka mag-message po sa akin dyan, okay? At ako po yung magre-reply kaagad sa inyo, okay? Maraming salamat Manoy Hernan Porteo. Ayan. Next. Sabi naman ni Ma'am ako kumare ko pala to. Sabi ni Mare Christine naman, hi Pare Hill, shout out sa ating inaanak na at si Rian. Okay, shout out daw sa aming inaanak na si Renalyn at kay Rian. Maraming salamat Ma'am Mare Christine naman. Okay. So, yan lang po ang ating pa-shout out sa ngayon. Excuse me. So, tulad po ng sinabi ko mga manay, supportan po natin yung channel ni Rian Morales. So, nandito na lang po at yung yung gigs na kinover ko kanina ay doon po yan sa Divisoria. Actually, tinawagan po nila ako. So, kaya pumunta po ako doon. Kaya nagkita-kita po kami doon sa Divisoria. So, panoorin nyo na lang po yung mga ibang mga footage o mga video clips na i-upload po sa mga susunod na araw. Muli po, ito po si Hill at ito ang Hillbal Channel. Lagi nagsasabi na huwag pagpalain tayo ng ating pong may kapal at ingatan ng bawat isa sa atin. Ilayusan ng pamangkapahamakan at bigyan tayo ng kalakasan ng pangangatawan at kaisipan. Maraming salamat po. God bless you all and Diyos mabalos!